You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time. Back to my channel. Ayan, kakauwi ko lang ng bahay. Wala ang kalat. So dumating na yung package. Ano siya, phone case. Bumili ako ng 3 kasi minsan ewan ko ba sa mga phone tagagawa ng mga phone case, bakit palaging iPhone? Good for those who have iPhone kasi ang daming cute cases, phone cases na binibenta online everywhere kung saan ka man magpunta. Dami talagang iPhone, pero sa Samsung wala silang masyadong feminine color. So ayun, nag-search ako online and I found this Skallhuset.c. It's actually from, I think it's from Sweden. Svea. I think the company is from Sweden. Pero may ano sila dito sa Denmark. So, finally, dumating na yung package ko at i-open na natin. Ayan, ito yung una. Ang cute ng ano niya, guys. Gusto ko yung kulay niya. Kasi yung first cover ng phone ko is pink. So, bumili din ako ulit ng pink pero I really like this. So, itatry natin sa phone ko mamaya. So, kakarating ko lang ng bahay. So, ayun. Haggard match. Itatry natin to. Ayan. I actually paid 186 kroner for 3 cases. So, it's pretty cheap. That's why I bought it. Because if I am going to buy it on yung mga stores dito sa Denmark, ang mamahal. Napakamahal. So, normally, I bought my phone case online. Paano ba to i-open? Grabe yung packaging ng isa, guys. Yung dalawa pala. Grabe yung packaging niya. Ito naman, hindi masyadong nakapackage. Ito lang yung nakalagay. Tapos, ito lang yung nakalagay dito. Tapos, plastic. Itong dalawa, medyo ano ang packaging niya. So, guntingin na lang natin. May ano naman siguro to. Masira pa. Grabe, ang hirap ano ngayon, i-open. So, ayan. Very ano siya, molan ka na ito. Langkop pang sandiko, don't remove the stick. Bakit ayaw ito? Bakit kaya ayaw ito remove ito? Ayan. Ito naman yung isa. Kasing kulay ng ano, cover ng phone ko ngayon. At kaya ayaw ipa-remove? Ayaw nila ipa-remove to. Don't remove the sticker daw. Weird naman ito eh. Baka may ano yan. May kababalaghan yan. I-open naman natin. Ito siya is pink. Ito is Layla yata. Layla yata yung tawag niya. And this one naman. This is gold man siguro. Gold. Na ano na kasi guys, nasunog yung ano, yung gilid ng phone case ko. Yung ano pa yan, ang tanda. Mga 2 years na din kasing tanda ng phone ko. Binili pa yan ng asawa ko. Kasi nung binili niya yung phone ko na yan, ayaw ko siyang gamitin hanggat wala siyang cover. Kaya bumili na rin siya ng cover kasi ayaw ko rin bumili ng cover. Wow. Ang grabe yung packaging niya. Ang ganda. May ano pa dito. Ano ba ito? Hala, may dala pang ano. Discover Innovation. May ano din sila. Ano ba ito eh? Ano din silang pinadala. Weird naman ito. Basta may ganito. Tapos ang sa picture ito. Ewan ko na lang para saan to. Discover Innovation daw. Tapos ayan. Medyo hard nga lang siya. Medyo hard siya. So ito oh. I'm pretty happy sa aking purchase guys. Kasi cheap lang siya. May 3 na akong cover. So may pagpalit-palitan na ako. So ayun. Yun lang ating video for today. Maraming salamat sa mga nanonood.